Hello, good morning. Good morning, good morning. Share natin. Hello, good morning. Magla-lunch na. Kaya magluluto tayo ng lunch natin. Dahil wala tayong pa-lunch, ako lang. Itong lunch natin, marami. Pwede pang dinner. Isahan na lang. Magpaksiw tayo ng isda na may hipon, na may pork belly. Ito, pork belly na slice na. Ayan, isda. Chichi. Hipon. Gamit tayo ng bell pepper kasi wala tayong sili at saka yung eggplant. Ayan, ginger, bawang, sibuyas. Meron tayong, gagamit ako ng rice vinegar. Mas masarap to. Hindi masyadong maasim. Then patis. Then yung ating pepper. Kaya, samahan nyo ako. Medyo, teka lang. Blurred yung ating camera. Unahin natin yung pork belly. Igisa natin. Hello. Paksiw, Pinoy food. Sa mga Pinoy dyan, nanonood, kumusta po? Sa abroad. Samahan niyo po akong magluto ng paksiw na may pork belly. Marami-rami ito. Pang-dealer na rin.
open ko yung exhaust ko. Maingay lang. Kaya i-off ko yung audio. Yung audio nito. Maingay yun. Mainit. Yan. Maingay yun. Kaya turn off ko yung audio.
ay okay na. Turn off ko na yung exhaust natin kasi maingay. Ito na yung ating paksiw na isda with pork belly at saka hipon. Ito po. Ayan. Tikim time tayo. Mainit. Pang lunch, dinner, at saka bukas pa. Yung isda. Ito na po yung ating paksiw na yan. May hipon, may pork belly, at saka isda. Yan. May pork belly siya talaga. Sarap. Mainit. Sarap. Mainit. Ito na po yung ating paksiw na isda with pork belly at saka hipon. Yan lang pang ingredients niya. May suka, white vinegar, pero ang ginamit ko yung rice vinegar kasi hindi masyadong maasid ba. Then may patis, garlic, onion,